Hello, I'm Mean Clemente, a licensed real estate broker and a real estate YouTuber. Gumagawa po ako ng helpful real estate videos, so if you are interested in learning more about real estate, consider subscribing to this YouTube channel. And I made sure that you will learn a lot from this video, so please like it to support me. Comment rin po kayo if possible kasi nakakatulong yan sa akin para mapanatiling motivated ako sa paggawa ng videos. Anyway, ang i-discuss ko po rito ay ang Balay Verde program. Naisip kong gawa nito ng video kasi sigurado ako na marami pa rin sa inyo ang hindi nakakaalam tungkol sa programa na ito. Kahit maraming house and lot o condominium units na binibenta, karamihan ay napakamahal para sa karaniwang Pilipino o kung meron mang abot kayang bilhin, hindi resilient at sustainable ang housing. And to help solve the housing backlog in our country while preserving the environment, the National Home Mortgage Finance Corporation or NHMFC launched the Balay Verde program in 2021. Kaya kapag bumili ka ng tirahan, kesyo bahay o condominium unit sa Green Certified project ng Balay Verde Accredited Real Estate Developer, LGU, at iba pa, maaari kang tulungan ng pinagbilhan mo na mag-loan ng pera mula sa NHMFC sa ilalim ng Balay Verde program upang mabayaran yung pinagbilhan mo. Yun nga lang, dahil bago pa lang ang Balay Verde program, kaunti pa lang ang real estate developers na accredited, kaya unti pa lang ang mapagpipilian na bahay o condominium unit. At kahit na maaari ka rin mangutang sa pagpapatayo ng bahay, wala pa ako nababalitaan na Balay Verde Accredited Construction Company. Kaya kung ikaw ay isang builder, opportunity sa'yo ito. Even if there are limited housing choices, why is the Balay Verde program beneficial for qualified borrowers? Number 1, loan up to 100% of the appraised value of the property. The loan to collateral ratio for Balay Verde is up to 100% of the appraised value of the property as long as it does not exceed 3 million pesos. Ibig sabihin yan, kung ang bahay o condo unit na bibilhin mo ay nagkakahalaga lamang ng 3 million pesos o mas mababa pa sa 3 million pesos, maring hindi ka na maglabas ng pera para sa down payment. Kapag sa pag-ibig ka mag-avail ng housing loan, mapapahiram lang ang 100% appraised value ng property kapag ang property ay nagkakahalaga ng 400,000 pesos. Samantalang ang bangko ay makakapagpautang lamang ng hanggang 90% ng appraised value ng property, pero depende pa yan kung merong kasunduan sa pagitan ng bangko at real estate developer. Number 2, a maximum loan term of 30 years. Ang NHMFC ay bumibili ng mortgage na ang original term ay hanggang 30 years. Kaya pwede kang mag-avail ng loan na pwede mong bayaran ng 30 taon depende sa capacity mong magbayad ng utang. Gaya rin sa pag-ibig, ang maximum loan amount na pwedeng hiramin ay 6 million pesos at ang edad ng borrower ay hindi dapat hihigit ng 65 years old sa date ng loan application. Number 3, low fixed interest rates. Mababa ang fixed interest rate sa Balay Verde program. 3% per annum ang interest rate kapag ang loan term ay sa pagitan ng 5 years at 15 years. Kapag ang loan term ay sa pagitan ng 16 years at 25 years, 4.5% ang interest rate. At para naman sa loan term na ang pagitan ay 26 years hanggang 30 years, 6% ang interest rate. Kapag ikukumpara natin yan sa pag-ibig, para ma-avail mo ang 3% per annum, ang pwede mo lang utangin ay 580,000 pesos para makabili ng bahay sa loob ng socialized subdivision project. Kaya kung ikaw ay hindi low income earner o ikaw ay isang OFW na kahit papano ay magandang kinikita, mas mataas ang interest rate na babayaran mo sa Pag-ibig Housing Program. Pero sa Balay Verde, pwede kang bumili ng tirahan na mas mahal pa sa 580,000 pesos pero mababa ang interest rate na babayaran mo. Number 4, incentives. Maaari kang makatanggap ng gift certificate at cash prizes sa pagbayad on time. Sa Balay Rewards Program, kapag nakapagbayad ka ng iyong monthly amortization ng bago o sa mismong due date, may 1 point ka. At kapag nakaipon ka ng 12 points sa loob ng 15 months, makakatanggap ka ng 1,000 pesos worth ng gift certificate. Magkakaroon ka rin ng bonus gift certificate kapag nakaipon ka ng 3 magkakasunod na gift certificates. Base dun sa mga picture na nakita ko, ang binibigay nila na gift certificate ay SM gift certificate. Pwede na rin kasi pwede mong magamit yan na pambili ng grocery, damit, o kung ano pa mang gamit. Maliban dyan, lahat ng borrowers na qualified sa Balay Rewards ay automatic nakasali
makasali sa yearly raffle na ginaganap tuwing anniversary ng NHMFC. Kaya last December 17, 2021, tatlo ang nanalo ng major prizes na 50,000 pesos para sa third prize, 100,000 pesos para sa second prize, 200,000 pesos para sa first prize. Number 5, interest subsidy to marginalized sectors. Kapag ang gross family income ay napapabilang sa pangkat na kinikilala ng Philippine Statistics Authority na may pinakamababang kita, pahihintulutan kang makatanggap ng interest subsidy o mababawasan ang interest mo para sa unang 10 taon na termino o first 10-year term. Number 6, easier loan application. Sa real estate developer ka magpapasa ng documentary requirements at sila na ang magpapasa sa NHMFC. Hindi ka rin kakabahan na may liens and encumbrances ang titulo ng tirahan na bibilin mo kasi upang matanggap ng real estate developer ang buong loan proceeds, kailangan niyang ipasa ang mga dokumento na yan. Number 7, live in a home with improved resource and energy efficiency. Naging posible yan dahil ang bibilhin na tirahan ay dapat nakatanggap ng green certification mula sa approved green building rating system. Ang halimbawa niyan ay EDGE o Excellence in Design for Greater Efficiencies. With EDGE's lowest certification of level 1, there are at least 20% savings in energy, water use, and embodied energy in materials. Ang maaring green features ng tirahan mo ay ang mga sumusunod. Number 1, energy efficiency. Mababawasan o matatanggal ang labis na paggamit ng enerhiya. Kaya maaring may solar panel sa bubong, hindi na kailangan gumamit ng artificial lighting sa umaga dahil sa bintana na ma-maximize ang natural light, merong natural ventilation o iba pa. Number 2, water efficiency. Nakakatipid sa tubig dahil maaring ang fixtures na installed ay gumagamit ng mas onting tubig, merong rainwater harvesting system para yung tubig mula sa ulan ay maaring magamit sa pagdilig o pag-flush ng inidoro o iba pa. Number 3, green materials and resources. Halimbawa nito ay maaring ang mga ginamit na pintura, manufactured wood products o iba pa ay walang formaldehyde at mababa ang epekto sa kalikasan. Number 4, climate change resilience. Ang tirahan ay matibay at hindi basta-basta masisira sa harap ng matinding init, malakas na pagbagyo at iba pa na dulot ng pagbago ng klima. Number 5, natural disaster resilience. Makakatagal ang tirahan kung sakaling may natural na kalamidad na gaya ng lindol, baha at bagyo dahil maaring nasa tamang lugar ang bahay na alinsunod sa Comprehensive Land Use Plan ng LGU, merong panangga sa bagyo ang tirahan at iba pa. Number 6, sustainability. Merong mga innovation, waste management at iba pa na makakatulong mabawasan ang epekto sa ecosystem. Yan na ang benefits na maaari mong ma-enjoy kapag ikaw ay qualified borrower sa Balay Verde program. Makakatipid ka na sa interest, makakatipid ka pa sa utility cost at masusuportahan mo pa na mapabagal ang paglala ng climate change. Kapag tumaas din ang demand sa sustainable housing, maingganyo rin ng mga real estate developers na mag-focus sa pag-develop ng green housing projects. Dalawa pa lang po ang kilala kong real estate developer na accredited sa Balay Verde program. First is the Imperial Homes Corporation, which has about 4 decades of track record in developing residential communities. Ang interesting project ng Imperial Homes ay ang Via Verde, 13 Martires sa Cavite na solar-powered mass housing community. Kaya sa bubong ng townhouses, merong solar panels at kapag mas mababa sa 100 kilowatts peak ang kuryente na nagamit, pwede i-export ang sobrang kuryente sa distribution grid at makaka-claim ng electricity bill credits. Second is Artha Land Corporation or ALCO, which is the only land property developer in the Philippines with a 100% certified green portfolio. Isa sa pinakasikat nilang development ay ang Arya Residences sa BGC. It is the first and only LEED Gold certified and Verde 4-star certified residential building in the country. And just to give you an idea, LEED has more stringent requirements than EDGE. So, LEED certified buildings are highly sustainable as it does not only ensure utility cost savings but also lower carbon emissions and healthier environments. Para po sa akin, ang exciting na project ng ALCO ay ang una apartment sa Savina Park. It is a low-rise condominium project that still has the sustainable features and certifications unique to all Arthaland projects. All of the units come with IKEA furnishings at pwedeng ipasok ang balanse sa Balay Verde program. I'll most likely make a separate video about it
it, so I hope you consider subscribing and hitting the notification bell so you will be notified when I upload that video. And that is it for this video. I hope you learned a lot, and if you did, again, please like this video. At kung bibili kayo ng bahay o condominium unit, I really suggest na bumili o mag-invest kayo sa certified eco-friendly properties kasi marami talagang advantages at mataas ang appreciation value kumpara sa hindi green certified. Anyway, again, I'm Ann Clemente and thank you for watching Own Property PH.